So dito may tilapia Batangas po, no? 90 pesos lang po ang per kilo. Shoutout, idol. Shoutout kay Ampe, na nagtitinda ng tulingan, no? Magkano? Ay, yung pare namin, no? Magkano presyo ng tulingan? 160 lang, no? So 160 po ang per kilo ng tulingan, no? 90 lang kilo, bossing. Hindi tabo. Pwede, sige, basta ikaw, best friend tayo eh. Ikaw pa, malakas ka sa akin. Amaya babalik ako, te. Sige. Ha? Shout out. So magkano per kilo ngayon ng mangga mo? 130 po, 130 po ang per kilo ng mangga. Shoutout, Boss Lando! Shout out, idol. 350. 350 po yung hipon dito. Saka hipon. Sariwang hipon, 350 po. Malaki-laki na po siya, jumbo. 280, Boss, 280. Tapos 280. Ang dilachay, 150 po ang per kilo. Shoutout, Boss Tinda yan ni Lando! idol, oh. Geng, mamen! Shout out. Subscribe sa vlog ni Boss Lando para mas talong tumami! Thank you, thank you. Boss Lando Explorer. So dito pa meron pong 350 kilo po, no, ang hipon, no. Nakapamili na po kayo? Batangas. Sariwang bigaw po. Kabababanan po ng bigaw, sariwa po yan. Taas pa rin ang hipon. Oo, yan, hindi na nga nagpapa. Ihaka mo na yun ah. Oo nga eh. Diretso pasok eh. Hindi na nagpapa. Akala ko kayo ka. So 350 po dito oh, ang hipon. Tapos sa malalaki po 360. Tapos 380. Yan po yung mga presyo po natin dito. Hey, shoutout! Shout out, idol. Ano ba na yun? Boss 8. Shout out sa idol. Laki ng ano mo, lapu-lapu ah. Ayun, lapu-lapu. Shoutout ka pala dito sa Tunsuyo Malabon. Hindi, sa Laguna. Batiin mo yung mga mag-anak ko sa Laguna. Wala ako dun eh. Kay ano, Jeffrey Martin, ayun o. Shout out. Jeffrey Martin. 150. So 160 po ang per kilo, no, ng chipeta. So ito yung mga tinda nila. Oh. Alas dito magkano? Ang tumpukan. So dito po ay 50 pesos po, no? Pang kamaron po ito. So good morning po sa ating lahat at nandito po tayo sa Malabon Fish Market, no? Upang mag-update ng mga presyuhan. So ganito po yung sistema, no? Napakarami na pong tao ngayong umaga. So sa mga kababayan po natin na gusto pumunta po dito sa Malabon Fish Market, marami po kayo mapagpipilian, no? So shout out nga po pala kay Titing Mandaragat, kay Ka-Fishing Vlog, at sa ating mga OFW na sumusuporta po sa ating pagbablog dito sa Malabon Fish Market, at sa mga viewers po natin na sumusubaybay din po. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer na mag-explore dito sa Malabon Fish Market para ma-update po kayo lahat sa mga presyon po dito, no? So tara, let's go. Next time lang tayo. Thank you. Idol, Idol. laangin tuna. Oh, wala tayong tunang idol. Ginto.
Ang mahal ngayon. Napakamahal. So may mga presyo na po dito, no? Mga bangus po at isang piraso ay 130. Bangus kayo yung dagsa, sir? Bangus po ang dagsa po dito sa Malabon Fish Market. Ito po yung mga presyohan po. Bukas, tataas na yan. So ang hipon po dito 350 per kilo. Tulingan. So dito may tilapia Batangas po, no? 90 pesos lang po ang per kilo. Shoutout idol. Shoutout kay Ampe, na nagtitinda ng tulingan, no? Magkano Ay, kay pare namin, no? magkano presyo ng tulingan? 160 lang, no? So 160 po ang per kilo ng tulingan, no? Boss, thank you. Kapresyo naman po ng mga gulay. $80 kilo? 80 lang kilo, bossing. Hindi tabo. Pwede, sige, basta ikaw, best friend tayo eh. Ikaw pa, malakas ka sa akin. Mamaya babalik ako, te. Sige, Ha? boss. Sado ko muna yung talabang Mhm. maganda. Malalaki. So meron din po dito mga manok, no? Pakpak 130 at leeg 80 pesos. So mga presyo po ng mga ating mga gulay po dito sa Malabon Fish Market, no? Yan po yung nakaripak po kalahati 50 pesos, tapos 1 kilo yung puti 80 pesos po. So mura na po ang gulay ngayon dito sa Malabon Fish Market. So magagandang klase po ng mangga meron po dito, no? Shout out. So magkano per kilo ngayon ng mangga mo? 130 po, eh. 130 po ang per kilo ng mangga. Kalahati po niya 65, no? Cauliflower, ang kalahati po ay 35. 1 kilo 70. Galing sa baba. Kumain kayo. Tilapia. Prito na lang. Cream dory po yan, ulo, tsaka katawan. Ayan po, gilit na yan. Tapos silinyati, sariwang alamang. Shout out, Boss Lando! Shout out idol. 350 po yung hipon dito. Saka hipon. Sariwang hipon, 350 po. Malaki-laki na po siya, jumbo. 20 boss, 20. Tapos 280. Tama kami dyan, ha? Tapos dito may kilo po ng nilachay. 150 po ang per kilo. Shout out, Boss Tinda yan ni Lando. idol, oh. Geng, mamen. Shout out. Subscribe sa vlog ni Boss Lando para mas talong tumami. Thank you, thank you. May bangus po siya dito, no? Dagupan. 1 piraso po, 90 pesos. Papanoorin ko ulit yan mamaya, Boss Lando. May upload ko na to. 20 to 80. Tapos thank you. Meron din po dito balsa galunggong, no? Ang kilo po ay 200 pesos.
Magandang balsa galunggong. So, ang espada naman po dito, no? 140 po ang per kilo. Ang galunggong po, 180 po ang per kilo. PH vlog ba yan? PH? Boss Lando Explorer. Alam ko. So dito po meron pong 350 kilo po, no? Ang hipon, no? Nakapamili na po kayo? Lalaki ng tilapia. Batangas. Oh, sariwang bigaw po. Kabababa lang po ng bigaw. Sariwa po yan. Yabas, thank you. Ay, nagdaan lang ni. Kwenta na lang kayo. Kwenta lang, kwenta. So, ganyan karami po yung mga namimili po nating mga kababayan dito sa Malabon Fish Market. Kwenta na yung pagkatasa. Kwenta o. So, mura pa rin po ang kanilang mga paninda po ngayon dito, no? Sobrang marami rin po ang mga isda na naibaba po na murang-mura po talaga sa ating mga kababayan. Baba mo na kami. Taas pa rin ang hipon. Oo, yun. Hindi na nga nagpapa. Iaga mo na yun ah. Oo nga eh. Diretso pasok eh. Hindi na nagpapa. Akala mo kayo kasyo. Saan nilagay? So, 350 po dito oh, ang hipon. Tapos sa malalaki po, 360. Tapos 380. Yan po yung mga presyohan po natin dito. Wala ko na lang ito. Parang ano pa rin. Di tuloy ako ano eh. Taas ng presyo. So, ang ipon po dito sa Malabon Fish Market, no? Dagsa po. Pero ang mga presyohan po ay medyo mataas po ang demand po ngayon ng hipon po ngayon dito sa Malabon Fish Market. So dito po may bangus pandaing po na 120 po ang per kilo. At tilapia. Shout out, idol. Boss 8.
Pang-kay store. Shoutout sa'yo, Idol. Laki ng ano mo, lapu-lapu ah. Ayun, lapu-lapu. Binabati yung Shoutout ka pala dito sa Tunsoy Malabon. Hindi, sa Laguna. Batiin mo yung mga mag-anak mo sa Laguna. Wala ako nun eh. Kay ano, Jeffrey Martin, ayun o. Shoutout. Jeffrey Martin. Ang laki ng lapu-lapu, no? Yan eh. Bigilin na lost eh. Busy. At nag-viral na po ito sa Facebook at YouTube, ang Pinoy Pandikit. Dahil napakatibay sa kapit. Pinabumba ni Alvin. Dito po, may tinda pong tiyabeta kay Idol. Oh. Magkano tiyabeta mo? 150? So, 150 po ang per kilo, no, ng tiyabeta. So, ito yung mga tinda nila. Oh. Alis dato. Loro. Dan loro. Magkano ipan mo ngayon? Lalaki ah. 400. So dito 380, tapos dito 400 po. Mga lalaking hipon po yan. Kala ko nga po, bumaba ngayon eh. Mas mataas ka po. Ah, magkano? Ganito po. Hindi na bumaba eh. Wala kasi sila po. Kaya nga eh. Ah, bulyasan niya, 250. Bulyasan ah. Bulyasan 250. Grabe naman. Philippine, wala ka Ginto nga daw yung tuna ngayon. Wala ka makita tulad dito. Wala nga. Naghanap ako dyan, wala akong makita. 250, gulyasan lang. Sobrang mahal. Hindi pa mangito yun ah. Kaya nga eh, maliliit pa yun. Boss, magkano yung alimasag? 300. Dito magkano? Ang tumpukan. So dito po ay 50 pesos po, no? Pang kamaron po ito, no? Ang ganda po yung ano, matataba po siya, oh. Pwede nyo rin pong ipanggata sa mga gulay.